Good evening once again. This is Dr. Mike and welcome to my YouTube channel. Tonight, another exciting episode because we'll be discussing all about attention deficit hyperactive disorder. Give me a second. Tignan ko lang po kung naka-live stream tayo sa aking ayan. Yes. So, maganda po. Hina ko lang sa phone ko para po marinig ko ang ating guest. So once again po, this is Dr. Mike. Magandang gabi po, magandang umaga, o magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin from all over the world. Kumusta po ang inyong araw? Particularly those mga kababayan po natin nandito sa Hong Kong or sa Philippines. Tonight, ang episode po natin ay medyo malapit sa aking puso because I have some friends who have kids with this problem, what we call the attention deficit hyperactive disorder. Tanong ko po sa ating mga kababayan, kayo po ba ay may mga inaalagaan or may mga kamag-anak or anak na meron pong karamdaman o problema na tinatawag na ADHD? Ano nga po ba ang ADHD? Ano po ba ang sintomas? Kung tayo ay magulang, paano po man natin malalaman na ang anak po natin ay may ADHD? Or may lunas pa po ba ito? Ano po ang causes nito? Ano yung risk factors? Or ano po yung mga coexisting conditions? At bilang isang magulang, ano po kaya ang pwede natin gawin? Or kung tayo po ay caregiver or guardian, particularly sa ating mga domestic workers na nanonood ngayong gabi, maari po natin matutunan sa ating guest tonight kung paano po natin i-handle ang mga pasyente o mga kasama natin na merong ADHD. But before anything else, tignan natin. Yung mga viewers natin, magandang gabi po sa inyong lahat. Nagko-comment na sila sa ating chat box mula sa Hong Kong, sa Philippines, si Jean, Jane, Miss Normie, Miss Nerissa, maraming salamat po sa inyong panonood. If you have questions po, feel free to ask questions. And before we move forward, let me introduce our guest. Our guest for tonight, for 18 years. For 18 years, hindi po kami nagkita. We've been friends dahil nakasama ko po siya before sa aming rotation sa Veterans Memorial. So mamaya pag-uusapan natin yun before we move forward sa ating discussion. So let me read dun sa highlight ng kanyang CV. So siya po ay graduate ng Bachelor of Science in Biology at Adventist University of the Philippines. Huwag na natin sabihin ng date para hindi niyo po maano yung edad namin dalawa. And then after his bachelor's degree, he went to Doctor of Medicine at the Manila Central University, Filemon D. Tanchoco Medical Foundation. And then he went to the US for his psychiatry residency at Loma Linda University Medical Center. And then he went further to Child Psychiatry Fellowship at Los Angeles County and University of Southern California Medical Center. He's a board-certified American Academy of Child and Adolescent Psychiatry, board-certified American Board of Psychiatry and Neurology. And i-highlight ko din po, currently, he's a faculty psychiatrist at the Loma Linda University Faculty Practice Group, Department of Psychiatry in Loma Linda, California, serves as a psychiatric care provider to patients from preschool to adolescents in an inpatient and outpatient setting, providing medication management as well as psychotherapeutic intervention. So without any further ado, ang ating pong guest for tonight, walang iba kundi si Dr. Serafin T. Lalas Jr. Hi, Finn. Hi, Dr. Finn. Hello, Mike. Hello. Good evening para sa'yo dyan. Yeah, no. Good evening dito sa Hong Kong and Philippines. Good morning sa'yo dyan sa LA. It's, what time ngayon dyan sa LA? Dito sa amin ay 6:33 in the morning. So, in the morning. Pasensya na, ginising ka namin na maaga na naman. Yan, expected na ang mga viewers kasi pag meron kaming guest na nasa ibang bansa, either madaling araw or super aga, na they take some time para makapagbigay ng information, certain knowledge para sa ating mga kababayan na nanonood
sa buong mundo sa ating live stream. And as I have mentioned dun sa introduction ko kanina, 18 years na tayo. 18 years. Oo, di ba? Paano ba Yeah. tayo nagkakilala? Nagkakilala tayo through rotation natin. Yeah, so nag-rotate tayo sa Veterans Memorial Hospital sa Manila. So for psychiatry rotation. So I think 2 weeks lang 'yun. Oo, 2 2 weeks weeks. lang 'yun, pero tingnan natin yung bond na form natin long lasting. So Yun I nga. thank you so much for this invitation, Mike, and I'm so proud of you for doing what you're doing. Sa ating mga kababayan dito na nakikinig, mapalad tayo na meron tayong isang Dr. Mike Manyo na very committed sa kanyang public service. Maraming nakakatulong, marami siyang natutulungan. Pati ako subscriber ako ni Dr. Mike. Maraming tips na nakikita, natutunan, at saka nakaka-connect sa mga kababayan natin. Yun nga yung sabi ko, hindi pa rin nawawala sa atin yung pagtulong sa mga kababayan natin despite na malayo tayo. Even you, pag-usapan din natin mamaya yung iyong podcast na I really love it. Thank you. Nung pakinggan ko nga nung sinend mo sa akin yung link, sabi ko, wow, there's something new. Sa'yo, sabi ko, kailan pa ginawa yun? Matagal na ba yun? O bago-bago? Yung conceptualization, planning, siguro mga 2 months before nag-release. So, sabi ko, effect ng pandemic at saka midlife crisis siguro. Ganun ba yun? But anyway, yeah. So we'll promote and talk about the podcast then later para sa ating mga kababayan na you wanna share their story. And because I believe the power of storytelling, di ba? But anyway, paano ka napunta sa field of psychiatry? Siguro yung unang tanong ko because when we were classmates, although friends na psychiatry rotation ang ginawa natin, but bakit sa dami-daming field, why specific to psychiatry? Yeah, so napakagandang tanong yan, Mike. No? So, psychiatry, meron kang, ang nakapag-lead sa akin sa psychiatry ay nakita ko during your rotation at sa observation sa mga attendings na pag sa psychiatry, marami kang time na ma-suspend sa mga pasyente mo. You'll really get to know them. You'll spend a lot of time. Hindi ka masyadong rushed sa pag-provide ng care sa kanila. So, yun ang nagustuhan ko doon sa psychiatry. Isa sa mga nagustuhan ko. Tapos, you'll have a long-lasting impact in their lives. Kasi it's not just the physical body that you're caring for, or also you're also providing holistic mental care. So pati sa mental health, it's very important. Mental health is one of, I think the burden of disease for mental health is really high. So kailangan nating pagtunan ng pansin. Yun yung nakapag-lead sa akin sa psychiatry. That's nice. And then, going to our topic tonight, because ayan nga, nasa screen natin, it's all about attention deficit hyperactive disorder. Para sa ating mga viewers, Dr. Finn, ano nga ba itong attention deficit hyperactive disorder? Yeah, so attention deficit hyperactivity disorder, or ADHD, is a very common condition sa mga tao, sa children and adults. Sa aking practice in psychiatry here in the US, so I work in the inpatient unit. Siguro at any given time, ang diagnosis ng mga pasyente doon ay ADHD. May ADHD sila 80 to 90% of the time. So, diyan sa practice ko sa inpatient, pati na rin sa outpatient setting. So, it's a bread and butter diagnosis para sa amin as psychiatrists. And just to give you an idea about how we diagnose it, so yung ADHD, meron kaming ginagamit na, or sa psychiatry, meron tayong ginagamit na criteria para makapag-diagnose ng mga conditions.
So, tinatawag yun na DSM-5. Okay. Tapos, may mga criteria doon yung ADHD. Ang ADHD, pwede kang hyperactive type, inattentive type, or combined type. So, to give our listeners an idea about those symptoms, pwede nating i-list. Yeah. Ngayon, for practicality, you don't have to memorize all of these things, but it's something that you have to siguro familiarize yourselves with para pag meron kayong mga kaibigan, yung mga anak nyo or mga inaalagaan ninyo, pag nakita nyo yung mga symptoms na to, magkakaroon kayo ng parang red flag na, oh, baka pwede nating pagtuunan pansin to, tignan natin, idalhin natin sa doktor, tapos sabihin natin na ito yung nakikita natin. Okay. Yeah. And Finn, question ko lang is, in terms of the incidence, gaano, in terms of worldwide incidence, gaano kadami ang may ADHD plus mas marami ba ang lalaki may ADHD or mas maraming babaeng may ADHD? Yeah, so in terms of incidence, going to statistics, maraming, depending on the source that you're gonna go to, mayroong konting may konting differences, pero just to give us an idea, it's a very common disorder nga. So worldwide, children under 17 years old or 18 years old, about 7.2% of the population ang may ADHD. Tapos sa adults naman, based on one study, 3.4%. But again, it can vary and depending on your sources. And for sure, ang mga kababayan nating nanonood ngayon, ito medyo madaming nanonood na very excited sila to know, if I am a mother or if I am a father, parent ako, how would I know na ang anak ko pala ay may ADHD? Ano ang makikita ko sa kanya? Ano maoobserbahan ko sa kanya? Because minsan, syempre, ang bata, hindi naman niya sasabihin na, may sakit akong ganito. Di ba? Hindi naman natin sa training natin sa pediatrics. So different as the kids. Ano ang mga signs or symptoms na makikita ng isang magulang o mga nag-aalaga sa mga bata na ito may ADHD siya? Okay. Yeah, so pwede nating i-list yung mga symptoms. Pwede i-separate natin hyperactivity symptoms at saka yung inattentive symptoms, inattention. So under hyperactivity and impulsivity, so yun yung mga batang excessive fidgetiness, hindi maka-stay sa kanilang upuan, kailangan nilang gumalaw parate para silang running with a motor, sinasabi nila. Meron silang feeling na restlessness, inappropriate running around, takbo ng takbo, kung kailan dapat ay nakaupo lang sila at gumagawa ng isang task. Meron silang very talkative sila, salita ng salita, kahit nasaan sila ay mahirap nilang pigilan ng sarili nila. Tapos, isa pa, they can't wait for their turn. So, kung nasa pila sila, gusto nila nasa unahan parate, hindi sila pwedeng maghintay. Parang impatient sila. Impatient, yes, that's right. Tapos, blurting out answers too quickly. Hindi pa tapos yung tanong, sumasagot na agad. Pag sa classroom, sinasabi ng teacher, oh, this is the question. Tapos, magtuturo ng pupil, sila na kaagad yung sasagot before the question is asked or it's done. Tapos interruption and intrusion of others, so yung mga poor boundaries, yung mga ganun ba. So yun yung mga hyperactivity and impulsivity symptoms. So masyadong malikot, kung kailan sila kailangan mag-behave. Ngayon naman sa inattentive symptoms, they have failure to pay attention to detail. Meron silang problema sa pag-maintain ng kanilang attention pag naglalaro o sa school, tapos hindi sila makapag-concentrate makinig sa teacher. Tapos mga homework nila hindi nila nagagawa o kaya nagagawa nila pero naiiwan nila sa bahay. So
magtataka na lang yung mga parents kasi gumagawa naman ng homework yung anak ko, pero bakit mababa yung grades? Yung pala, lahat ng homework niya naiwan sa bag, hindi nagsasubmit. So, yun yung mga isang symptoms. So, they have difficulty organizing their lives, their tasks, activities. So, lagi silang nalilate, marami silang mga responsibilities na hindi na fulfill kasi disorganized. Tapos, very distracted sila. Konting bagay na nakikita nila, nadidistract kung may makita silang butterfly dyan sa gilid. Doon na yung attention nila kaagad, wala na dun sa teacher. Tapos, they're forgetful about routine activities. So, yung mga symptoms na nakita natin. Oo. Oh, that's nice. Pareho lang ba ito? Kasi you mentioned a while ago na meron sa bata at meron din sa matanda. Same din ba ang manifestations or mga symptoms na makikita ng sa bata at sa matanda or sa mga Pagtanda, so yung ADHD, pag na-diagnose ka as a child, there's like upwards to 50% of the time or chance that you'll still have ADHD during adulthood. So it lingers, it stays with you. The thing is, pag tanda mo, yung hyperactivity and impulsivity medyo bumababa, yung na siguro natututunan mong i-manage yon, o kaya meron kang konting inhibitory, like napipigilan mo yung sarili mo na. Pero yung inattentive symptoms, yun ang nagpe-persist most of the time. Oo. In terms of the nagsisimula ba ito usually sa bata or nag-uumpisa siya na medyo late onset? Meron ba mga ADHD nagsisimula mga 10 years old or 12 years old? Yung mga ganun ba? O talagang mag-uumpisa siya at a young age? Yeah, so dati yung based on the DSM criteria before, dapat meron ka ng symptoms by 7 years old bago ka ma-diagnose. Ngayon, nung bagong DSM-5, in-adjust nila yung age na 12 years old. So pwedeng until 12 years old, by 12 years old, pag meron ka ng symptoms, pwede kang ma-diagnose ng ADHD. I think sa mga adults na diagnose ng ADHD, usually hindi lang na-diagnose nung earlier. Yeah. There are several reasons for that, Kasi yung mga iba, yung kanilang intelligence, yung IQ, nakakapag-compensate sa kanilang mga inattentive symptoms at hyperactivity symptoms na hindi napapansin yun kasi they're still able to do their schoolwork. And since na-mention na natin yung mga symptoms ng ADHD, ano ba ang usual causes nito? May mga causes ba ito? Namamana ba ito? Or something nakukuha sa mga parents or kamag-anak? Something like that? Kasi yung mga viewers natin ngayon, ito dinadagsa tayo ng mga questions na ano daw ang causes ng ADHD? Yeah, so kailangan ma-familiarize tayo sa mga different causes ng ADHD. So, ang ADHD, katulad ng maraming conditions, ay hindi natin maipipinpoint sa isang bagay lang. So, multifactorial din. Ang malaking bagay, however, is genetic. So, namamana ito. Kung meron kang parent na may ADHD, may papasa mo yung ADHD symptoms or the condition, upwards to 57%. So, mataas. Pag meron sa twin studies, mga nag-research sila, up to 75% ay pares magkakaroon, may chance sila magkaroon ng ADHD. So, heredity, genetics is one big factor. Sa environmental naman, ang sinasabi nila ay low birth weight, prematurity, yung mga yun. Sa exposure to drugs while you're in the womb. So, pag yung
mother ay nagsismoke o using drugs, pwedeng mag-cause ng ADHD yon. So to highlight the importance of healthy living sa atin. Also, severe neglect habang lumalaki, traumatic experiences. Yung mga nakikita nating causes ng ADHD. In terms of if a patient na-diagnose na may ADHD siya, ano ang mga possible may mga risk factors or complications ba na dapat i-watch ng mga magulang, particularly sa complications ng pasyente may ADHD? Because not all ng mga magulang madidetect nila kaagad na may ADHD. Sometimes they neglect, di ba? Hindi nila nakikita kaagad yung mga signs and symptoms na nabanggit natin. Do you have anything about the complications na pwedeng mangyari kung hindi sila nagpatingin? That's right, yes. So, maraming pwedeng mangyari sa pasyente natin or sa person with ADHD pag hindi sila na-treat. So, pwede nating umpisan sa bata. So, hindi mo, if you don't intervene, you don't help the child, pwede siyang he won't do well or he or she won't do well in school. So, hindi siya makaka-graduate, okay, hindi ma-maximize yung kanyang learning potential. Tapos, the child will get into trouble, mapapaaway parate, masususpend parate, there's a chance na hindi siya makagraduate. So, yun yung mga bata. So, punta naman tayo sa mga teenagers or adolescents or college level. So, again, dun papasok yung mga social difficulties nila. No? Sinong may gustong maging may kaibigan sa laging nalilate or lagi kang iniindyan kasi nakakalimutan nila yung schedule nila. So, isa yun sa mga consequences ng ADHD. Other than, or isa pa yung mga sa trabaho. Mahirap mag-keep ng trabaho kasi nalilate sila parate. Inaaway nila yung boss nila kasi wala silang inhibition na hindi nila mapigilan yung sarili niya. Kung nagagalit sila, go kaagad yung kanilang mga reaction. So, magkakaroon sila ng difficulties doon. Tapos, pag sa adult, married life, yung relationship nila sa mga asawa, magkakaroon ng difficulty kasi parang hindi distracted sila. Sinong mahihirapan silang makinig sa kanilang mga partners, sa spouses. And so, dun nakikita natin yung mga lifelong effects ng ADHD pag hindi natin minamanage at natitreat. Oo. Any other risk factors? Kasi may mga nagtatanong dito sa mga viewers natin. Any other risk factors dito sa ADHD? Kung daw nag-asawa ng medyo late, may factor din ba yon na pwedeng magkaroon ng ADHD? Or bakuna, na ini-injectan ng bakuna, may mga study daw ba na pwede itong mag-lead ng ADHD? Yeah, so late na mag-asawa, tapos late na magkaanak, yung mga ganun ba? Sa mga magiging factor yon pag pagbubuntis mo ay complicated, tapos nagkaroon ka ng prematurity, like tapos yung low birth weight yung anak mo, doon nagiging factor yon. Pero I think pag healthy ka, tapos healthy yung pagbubuntis mo, the chances are lower. So again, healthy lifestyle, mag-ingat po tayo. Tapos yung bakuna, yeah, that's a controversial topic, especially sa mga ibang diagnosis like autism. Sa ADHD, it's not, sa amin, it's not, hindi yung malaking factor. With patients or individuals with ADHD, meron bang mga coexisting medical conditions din sila? So, or ADHD lang usually ang problem nila? Or meron din silang ibang problem
on top of ADHD nila? Mhm. Yeah, so ADHD, it's very rare for you, or it can happen, but it's not as common na ADHD lang yung problem mo. So, yung mga patients na may ADHD, meron silang behavioral and conduct disorders, yung mga behavioral disorders, I mean, meron silang oppositional behavior, meron silang intermittent explosive disorder, or meron silang problema sa impulses. Another thing is the anxiety disorders. So, mga pasyente nating may ADHD, meron din silang, lagi silang very worried, lagi silang anxious sa lahat ng bagay. Tapos, meron ding sa depression. It's highly comorbid with depression as well. Yeah. So, dapat i-take care mabuti ng mga magulang na nakikinig sa atin ngayon na meron din silang coexisting medical condition, yung mga patient na may ADHD, na depression is one. Na dapat sinusubaybayan talaga nila lagi. Yes. And meron pa bang iba na coexisting or otherwise, how can we prevent? May prevention ba dito na hindi ka magkaroon? Siguro nga sabi mo kanina to have a healthy lifestyle. But in terms of kung na-diagnose ka na may ADHD ka, or may ADHD ang pasyente natin, o inaalagaan natin, how can we prevent further development or maiwasan man yung mga symptoms or mga other coexisting conditions ng pasyente natin? Mm-hmm. Yes. Gusto ko lang i-highlight na ADHD is very common nga. Tapos maraming nadadiagnose ng ADHD at maraming nami-misdiagnose ng ADHD because of maraming pumapunta sila sa psychiatrists, psychologists, maraming symptoms na sinasabi. Pero we have to always think about we have to exclude the chance na ito ay normal development. So, may mga bata talagang medyo malilikot, pero pag kailangan nilang umupo, mag-pay attention, ay kaya nilang mag-pay attention. So, prevention for this, since it's highly heritable, so genetic, so if you're diagnosed with ADHD, it's going to be with you and it's going to be a lifelong condition. What you can do is to minimize the consequences, the effects in your life. Pwede mong, again, if you're seeing that the child is not doing well in school, that's one big indication na kailangan ipatingin, baka may ADHD, and always have to keep that in as a consideration. Kasi it has lots of consequences down the road if you don't pay attention to it. So prevention, lifestyle, good lifestyle when you are when you're just conceiving, nasa tiyan pa lang yung bata, to take care of that. Provide a good environment for the child when they're born. Consistent parenting always helps, na pag may structure sa bahay, lahat ng mga bata nagbe-benefit dyan. So, tapos iwasan magkaroon ng traumatic experiences sa mga bata, tulad ng mga sometimes nakikita natin dito sa US, maraming domestic violence, and not only in the US, sa Philippines or sa ibang bansa din nangyayari. Again, so minimize those traumatic experiences in a child whose brain is still developing. Particularly, Finn, those parents na pinapalo yung mga bata, yung pagdidisiplina sobra-sobra, minsan nagiging traumatic sa bata. Probably yung pamamalo nila, di ba? Minsan pinapaluhod sa munggo or pinapatakan ng kandila, yung mga ganun. I don't know now kung ganun pa rin, o kung may nag-exist pa yung mga bagay na yon, o sinusinturon, etc. Yeah. Sana nababawasan na ngayon. Dito sa US, ang allowed lang na
na discipline na hindi ka i-report hindi ka pwedeng i-report ng bata ay if you spank a child with your open palm to the butt area over clothing without leaving any marks. So very specific. So pag ginawa mo 'yon, hindi ka pwedeng i-report. Pero pag once na gumamit ka ng belt or anything to hit the child kahit for discipline, pwede ka na lang i-report sa Children and Family Services tapos pupuntahan i-imbestigahan ka. So yeah, it's a controversial topic din sa mga, of course, we grew up in a time where we were spanked as a discipline. Diba napalo ka rin ng bata? Napalo din. Oo. And for sure, now na meron ka ng kids din, you don't do, particularly nasa US kayo, di ba? Beside dun sa minention mo kanina to diagnose, yung makita natin ng mga symptoms na ito, how can a parent, yun nga, or if meron silang sintomas na they could go to a psychiatrist or any pediatrician, am I right? For yun nga, malaman kung paano i-diagnose ito. Paano ba dinadiagnose? Meron bang mga specific tool na ginagamit dito? Like mga x-ray, CT scan, blood test, mga ganun ba for ADHD? Yeah, so pag meron silang suspicion ng ang inaalagaan nila or anak nila ay may ADHD, umpisa pwede nang pumunta sa pediatrician tapos they raise the concern. Sabi nila, Doc, parang meron kong napapansin na hindi siya masyadong nakapag-focus, lagi siyang malikot masyado, hindi siya makapag-stay sa kanyang upuan. Tapos from there, kung familiar yung pediatrician for treatment, pwede nilang start yung treatment doon. Pero usually dito ang ginagawa ng mga pediatricians ay nire-refer nila sa psychiatrists para makita kung pwedeng mabigyan ng gamot. Yeah. Tapos yung tinanong mo paano na-diagnose ito, kailangan ng mga tests or something like that. It's a clinical diagnosis. So kailangan maganda yung interview mo. You interview the parent and the child. Kasi kailangan nangyayari yung mga symptoms in at least 2 settings. So one at home, one at school, one at church, or other settings. So kailangan nandun yung mga symptoms nila kahit saan sila pumunta. So we have to conduct a good interview with the parent, tsaka sa child na rin. Tumatawag din kami sa mga teachers ng mga bata. Karamihan nag-i-email sila sa amin, sabi nila, tulungan nyo kami kasi hindi na kaya ng disciplinary powers ko dito sa school. Masyadong disruptive yung bata. Tapos pag tinulungan mo na with behavior modifications tsaka medications, makakatanggap ka ng email na, Doc, salamat ng marami kasi medyo peaceful na yung classroom ko. Oo. And you had mentioned some part of the treatment. And pag naggamot ba tayo dito, gaano katagal? Matagalan bang panggagamot dito? You mentioned that ADHD is for life. So it means for life din ang mga medications na binibigay ng mga psychiatrists? Yeah, so ang medications is the first line of treatment sa mga moderate to severe ADHD. Yung mga talagang they're not doing well. They're failing in their social life, in their school, in their relationship. So kailangan nilang maggamot. So yung mga ibang tao na nakakapag-adapt sa kanilang bagong environment, pwede nilang lagyan ng mga routine, reminder sa kanilang sarili, gumagamit sila ng mga bagay na pwedeng makatulong sa kanila without medications. Pwedeng mabawasan yung kanilang gamot, o kaya pwede silang hindi na maggamot. Pero it takes a lot of discipline to do that. Kasi kailangan mo ng gumawa ng mga reminders. You have to really structure your life.
Sa mga kids, yeah, it's gonna be hard for them to get off of medications kasi the higher you go with your grade level, mas sumihirap yung mga subjects, so kailangan mo ng help para mag-concentrate. Yeah. And again, we have to make sure that we're not medicating something that doesn't need to be medicated. You know, I want to make sure that our families, our kababayans na nakikinig ngayon, pag pumunta sila sa psychiatrist, hindi ibig sabihin na hindi magaling yung psychiatrist pag hindi sila nagbigay ng gamot. Yeah, kasi medication is just one part of the solution. There are other things that we can do to help the child or the adult. Yeah. In terms, you mentioned about the school, meron bang specific dapat na i-enroll ang bata na doon sa special school for special kids o kailangan din niya rin na makisalamuha sa regular class? Because ang concern minsan is hindi na tinutokso ng mga kasama, mga classmates, ang bata minsan, or minsan, yun nga, very disruptive ang behavior nila. So meron bang ano din na ilagay na lang sila sa isang school for special kids? May ganun din ba? May mga batang na ilalagay sila sa mga special education program. Isa yun sa mga criteria ng bago kami ilagay sa special ed. You failed some treatments or kaya specific diagnosis na mahirap sa mainstream classes. But usually pag karamihan ng mga pasyenteng or kids na natulungan ko or na-encounter ko, if you manage the condition appropriately and enough, they will be able to function fairly well in mainstream classes. So kailangan lang ng tulong ng teachers at saka ng parents. Na-mention mo yung mga pag tinutukso sila pag meron silang mga condition na gano'n. Mami-minimize yung mga pagtutukso pag na-manage yung ADHD. Ang karaniwang complaint ng mga bata ay pag pumupunta sila sa nurse sa school para mag-take sila ng gamot. Kasi dito, hindi nila pinapabaon yung gamot sa mga bata. Kunwari may gamot silang kailangan i-take sa school, yung nurse ang dapat magbigay nun. So, mag-excuse sila sa klase, pupunta sila sa room para mag-take na. May mga ibang mga gamot na pwedeng one time lang in the morning, hindi mo na kailangan i-take sa school. Ang malaking adjustment din siguro sa parents, sa mga guardians in terms of the lifestyle as patient diagnosed with ADHD. And also, yung coping and support ng parents, napaka-importante. Not just about the parents, also yung sa school din. Kasi kung saan nag-aaral, at least naiintindihan din nung nasa school, either the principal or the teacher, yung nangyayari doon sa bata. Because it should be a team na on how to handle this case, right? Mm-hmm. Yes. Yeah, it takes a village to raise a child, sabi nga nila. So kailangan maraming tulong. Kailangan ng maraming pasensya at compassion para sa mga people with ADHD. If you know that a patient or a person has ADHD, the more educated you are, the better that you'll understand what they're going through. Kasi mahirap yung, especially if you're not treated, if you're not being managed correctly. Again, maraming consequences sa social life, sa education, relationships. Yeah. So ito naman, dumako naman tayo sa mga questions ng mga viewers natin. Ito, exciting ito. Tignan ko, umanda ka na. Tatanungin mga viewers natin. But anyway, sa mga viewers po natin ngayong gabi, maraming salamat po sa mga super chatters natin. Si Miss Lira, maraming salamat sa iyo, Miss Lira. Every night you're joining us. Gigi Amelo, maraming salamat. Si Moshi, kung may tanong kayo, ito. Ang first question kay Lira, sabi niya, Dr. Finn,
Can ADHD get worse if untreated? You mentioned it a while ago. If untreated, lalo lang ano yan, di ba? Anong age onset pala nito? Well, depende kung kailan mo since it's genetic condition, yung mga iba, hindi sila na-diagnose until later kasi meron silang mga traits na nagko-compensate like intelligence, maraming support. Pero pag yung mga karamihan, pag tumataas na yung grade level nila, mas umihirap na yung mga subjects, dun na lumalabas yung kanilang symptoms kasi hindi sila makapag-concentrate mabuti. So, dun na nakikita. May gusto kong sabihin tungkol sa I'll come back to me later on. Yeah. Kasi may important point na naalala ko kanina. May isang nag-comment sa iyo, Finn. Sabi niya, napaka-soothing daw ng voice mo. So, ayan na. So, dapat talaga pakinggan ka nila sa podcast. I-promote natin mamaya yan. Salamat. Oo. Napaka-soothing nga talaga ng voice. Kumakanta din yan. Ayan na. Ito naman kay Miss Layog. Sabi ni Miss Layog, "Hi Doc, may ADHD at hydrocephalus ang anak ng ate ko. Totoo po ba na may limit lang ang lifespan ng mga patient na may ADHD?" Yun ang ano niya. May limit. Is there a limit lifespan for patient with ADHD? In terms of ADHD itself, limiting the lifespan, it's not gonna be affecting that. Kaso, yung mga ADHD patients natin, ay sila yung mga pasyenteng nagkakaroon sila ng problema sa mga, kunwari sa driving. They're very impulsive. So, kahit medyo maraming, like they go speeding or they don't obey the traffic rules necessarily. So, kasi very impulsive nga sila. So, in that regard, pwede silang mamatay ng mas maaga. Yeah. So it's related to the consequences of ADHD that's not treated. Dun na nagiging problema. So yun yung gusto kong i-share doon. Tapos maraming consequences yung ADHD na hindi na-treat. So kailangan natin pagtuunan to ng pansin kasi again, maraming areas ng ating buhay na maapektuhan. And also, it needs siguro constant follow-up sa psychiatrist or sa doctor nila na minsan kasi, di ba, nag-treat na, tapos papabayaan nilang non-compliant yung minsan yung patient or kung hindi naman, hindi na sila nagpatingin na dahil nakita nila na gumagaling na, wala nang disruptive behavior, titigil na nila yung pagpa-follow up sa kanilang mga doctors. Siguro, they still keep yung lines, yung communication nila sa kanilang mga doctors pag may ADHD. Mm-hmm. Yeah, so maintaining that connection with your doctor and also having the support, it's always important. Yeah. Karamihan ng mga pasyente hindi sila magvo-volunteer or may mga number, na pasyente they won't volunteer going to the doctor because sa kanila things are going well. It's not the ADHD that's making me do these things. So we have to provide that support and suggestion, gentle reminder na baka pwede nating mag-visit ulit sa doctor para tingnan kung kailangan pong ng gamot o hindi. Ito naman kay Miss Normie. Sabi ni Miss Normie, does talking a lot is also a sign of ADHD? Like if you ask one question, they answer too many answers. That's sometimes not relevant anymore. Pero sign ba rin ba yun, ADHD? Yeah. Well, isa sa mga symptoms ng ADHD ang excessive talking. Pero if yun lang yung symptom mo, you can diagnose it as ADHD. You have to take into consideration, baka friendly lang talaga itong kaibigan kong to.
na marami siyang gustong sabihin. Gusto lang, very entertaining lang, so ganun ba. Pero once na may iba ka pang narinig or nakikita mga symptoms, doon pwede mo nang you can take note of the symptoms and say, okay, baka pwedeng i-refer na natin sa doctor para makita kung may ADHD. Yeah, pero excessive talking, it's by itself, it's not gonna be ADHD. Oo. Dr. Finn, ito lang. May question lang dito. Hindi ko alam kung related pa rin ba ito. May alaga si Miss Gigurma. May alaga siya ng 1.5 years old na nag-diagnose na may autism daw. At biniblame ng mother, di daw siya sinasabi may problem yung anak. Kasi napansin daw niya, pag nagagalit, sinasaktan ng magulang kanyang inaalagaan. And hindi niya alam ngayon kung autism ito or related sa ADHD. Meron bang overlapping yung dalawa? Yes, may mga pasyente kaming naalagaan dito na may autism at ADHD at the same time. Yeah? So they can coexist. Again, kailangan ng maraming compassion, pasensya sa mga pasyente natin na may autism, lalo na kasi mahirap silang alagaan. Lalo na yung mga severely autistic kids. Tapos pag may ADHD pa, double na hirap. So, if yung family ay hindi pa pupunta sa doktor para humingi ng tulong, I think it's time. The earlier you intervene, the better the outcome. Kasi mas marami silang, mas matutulungan mo yung trajectory ng buhay nila. So, sabi din niya na kasi delayed din daw yung speech ng bata, sabi niya. Tapos ayaw niyang tumingin pagkausap, kinakausap mo siya, parang walang tinititigan. Tapos, pero may talent, siya's drawing. Yun ang napansin nila. So, minsan, itong may ADHD o may autism, meron silang specific talent din naman. Tama ba? Oo. That's right. Usually, yun yung nakikita natin sa mga movies, yung mga savant na sinasabi, mga autism, may special talent. So, again, it's a matter of making sure that you're providing enough care for the patient. Sana wag i-abuse yung mga pasyenteng ganon na may mga problema sa ADHD at autism kasi it's not gonna help. What they need is support in a structured environment and medications as necessary. Last question natin mula kay Ms. Lumbang. May inaalagaan daw siyang may ADHD for 21 years. She's a domestic worker here in Hong Kong. Kaso inaalala niya, every time daw na nakakarinig ng sound yung kanyang alaga, sinasaktan nung pasyente ang kanyang ulo, inuuntog niya sa wall. So, anong gagawin daw ni Ms. Lumbang sa bagay na ito? Kasi natatakot din siya yung nag-aalaga. And every time nakakarinig yung bata ng malakas na sound, sinasaktan, inuuntog yung ulo sa wall. Yeah, I think that's parang picture na describe ng ating kababayan ay parang more of like developmental delay, autism. Yun yung kanilang self-soothing na ginagawa pag nakakarinig sila ng malakas na sound na gano'n. So magandang gawin natin ay anticipate natin na gano'n yung gagawin niya. So yung mga iba, they make sure that yung environment ay quiet. Pag hindi naman, yung iba, naglalagay sila ng head protection para hindi makapag yung ulo. Yeah. Gusto ko lang i-add na ang ADHD, one of the comorbid conditions ay like learning disorders as well. So ito yung mga tanong na nakikita natin sa mga pasyente or mga kababayan ngayon. So learning disorders, developmental disorders, yun ang it comes with ADHD too. So. Finn, I just wanna ask these questions, particularly to those parents watching us tonight because gusto nilang itong malaman. The parents and the domestic workers taking care of
patients o mga inaalagaan nila na mayroong ADHD, what advice that we can give them on how to handle this patient? Because some of our viewers may not know, do not have the idea na meron ng ADHD pero minsan limited yung access nila sa mga medical facilities. As a mother or as a guardian or as a domestic worker, how can I handle? Because minsan medyo malalaki na yan, medyo yung behavior disruptive na minsan lalo na kung hindi nagtitik ng medication. How can we help these parents or these domestic workers? Yes, napakagandang tanong yan kasi practicality-wise, kailangan alam natin kung anong gagawin natin. Isang magandang gawin ay we make the task easier for them, easier for them to follow. Kunwari may gusto kang gawin nila or may mga appointments silang dapat puntahan, you can employ the help of sticky notes, yung post-it notes. Lalagay mo yung mga, okay, 7 o'clock, ito yung gagawin mo. Post mo dun sa salamin niya sa bathroom. Tapos ito, homework, submission, ay itong araw na to. So you help them connect those like timelines, helping them understand or remember. Kasi mahirap nilang maalala yung mga kailangan nilang gawin. So structure is one thing, and when we tell them about something, kailangan malaman nila na pag hindi mo magawa to, ito yung mangyayari. So kailangan yung timeline ay very small, very short yung gap para ma-connect nila yung consequence pag hindi nila ginawa. Okay. Yeah, I think this would be very helpful sa ating mga kababayan. How about naman, kasi we can help the parents, we can help the domestic workers, we can help the guardians on how to handle patients with ADHD. But there are some people until now that when nakita nila na may mga bata na mayroong special needs, may problem, they usually discriminate, pinagtatawanan, ano-ano mga sinasabing masasakit na salita. Sometimes there are children na mismo sa school, lalo na kung hindi nakapaggamot yan, tutoksohin. Maraming yan. At yung bata, natatakot na mag-aral o pumasok sa school. What can we say? How can we address these people na dinidiscriminate ang mga pasyente ni ADHD? Yes, so isang malaking problema yan sa mental health sa amin kasi we want to stand up for mental health, destroy stigma, break down the stigma of mental health. Kasi ang mental health ay parang, if you compare it with medical illness, like if you have hypertension or diabetes, it's like having mental health too. Kailangan mo ng attention, kailangan mo ng gamot, o kaya lifestyle changes. So sa mga nagdi-discriminate, sana ay mabawasan yan. Kaso it doesn't happen just by wishing it to happen like that. So I think educating yourself about mental illness, what it is and what it's not, is the first step. Tapos, I think being here on the program with Dr. Mike, educating yourself about the things that you can do to help children, I think that's very helpful. Again, other things that you can do to minimize like stigma with mental health, being aware of the things that the patients with mental illness are going through. Again, you can't underestimate or overemphasize the value of education. Tsaka sa mga pasyente rin, pwede nating bigyan sila ng mga educational materials para maintindihan nila yung sarili nila. Kasi pag once na matanggap nila na ito yung kanilang condition, at saka it's not only them who's suffering from it. So, maraming taong nagsasuffer sa mental health, hindi lang sila na-identify or they just don't seek help as of yet. So
once they realize that they're not alone in their journey, mas may matutulungan silang makarecover o ma-manage kanilang condition. Yeah. So with that, thank you so much, Dr. Finn. I hope this would not be the last na mag-guest ka sa amin para matulungan ng ating mga kababayan. Sabi nga ni Dr. Finn, education is very important. I hope this platform will serve as an eye-opener for those people na laging ginajudge yung ibang tao, particularly yung stigma na sinasabi about mental health. Remember, hindi po kagustuhan ng mga bata o mga pasyente ang kanilang mga sakit o particularly for ADHD. Malaking pangunawa po ang kailangan at sa mga parents out there, I know you love your kids so well and I hope may time po tayong masubaybayan din sila, magpatingin po sa doktor. Kung nakikita niyo po yung mga signs and symptoms na binanggit ni Dr. Finn kanina. And it's a group, it's a team to help and support yung po mga kabataan na mayroong ADHD. And do not judge them because hindi nga po nila kagustuhan na magkaroon ng malaking panguunawa at pasensya po ang kailangan po natin para sa mga pasyente may ADHD. So with that, Dr. Finn, anyone na gusto mong i-greet or you could promote the podcast sa mga viewers po natin na gustong mapakinggan si Dr. Finn, how can they listen to that podcast? Paano? Yeah. Okay. So thank you so much for the opportunity, Dr. Mike or Mike. I was inspired by you for when I thought about starting a podcast kasi nakita ko yung ginagawa mo sa Hong Kong sa ating mga kababayan. Sabi ko, nako, it's very noble what Mike is doing. And marami siyang natutulungan ng kababayan. I want to follow his lead. And so I came up with the idea of doing a podcast. The podcast that I started is called Pinoy in a Foreign Land. So in a foreign land, yes. Ang mission or iniisip kong gawin ay mag-interview one kababayan in, not just one, but one kababayan, at least one kababayan in all the countries of the world. So far, nakaka-3 countries na tayo. It's just it's in infancy stage. So hopefully, mabisita niyo yung podcast. It's Pinoy in a Foreign Land. Makikita niyo sa Anchor.fm, Spotify, or Google Podcasts. At napakapalad natin mga kababayan dyan sa Hong Kong at sa buong mundo. Meron tayong Dr. Mike na may energy para gumawa ng program na to. Maraming natutulungan to Mike. So thank you, Dr. Finn, and we will support the podcast. And I love you've invited me to be part of sige, gawin natin yan kung kailan. Just tell me. And sa lahat po ng mga kababayan natin, don't forget po to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel. Sa lahat po ng super chatters natin na nanood. And ang daming comment, Finn, na napaka-soothing daw ng voice mo, ng gandang pakinggan. Mas maganda po siyang pakinggan pag narinig niyo yung podcast niya. I've listened dun sa first 2 yata that you've guested, yung isang doctor din from US, yes, top-notcher sa board exam. Correct. Yung pakinggan mo, it's very and then your journey. Ayokong i-reveal lahat, so yung mga natin, so you could join that one. So with that, maraming salamat. Have a great night, everyone. Do you want to greet pala? Nakalimutan ko. Do you want to greet someone? Baka may gusto ka pang i-greet aside dun sa promotion natin for your podcast. Gusto ko lang i-greet yung mga kababayan natin nakikinig. Salamat sa pakikinig at sana may natutunan kayo. Bumisita kayo lagi dito sa YouTube channel ni Dr. Mike kasi it's very empowering and very educational. So thank you for the opportunity and mag-ingat tayong lahat. So sige po, maraming salamat, Dr. Fins. I'm very sorry, ginising ka namin na masyadong maaga dyan. You can go back to sleep. Okay, in regards to your wife and your kids, I hope that one day I could visit you sa US pag okay na lahat. So once again po, maraming salamat. This is Dr. Mike once again. Magandang gabi po, magandang umaga, or magandang hapon po sa lahat po ng mga viewers natin. So with that, have a great night. Be nice, be safe, be healthy.
So hanggang sa muli po, abangan niyo po this Wednesday, another live stream. All about gastronomic experience naman tayo. Chef and an owner of a restaurant ang guest natin. For those people who would want to mag-business. So with that, maraming salamat po and don't forget to comment and like para po doon sa mga paraffle natin po sa inyo. Maraming salamat po and have a good day.